Hi! Welcome back to my channel. Sa videong ito ay tuturo ko sa iyo ngayon kung paano gumawa ng thumbnail at kung paano maglagay ng thumbnail. Sa mga baguhan guys, ang thumbnail ay ito yung pinaka-profile na makikita nyo sa mga YouTube video tulad nito. At kung gusto mong panoorin ang video na to, just keep on watching. Just to set me free. Why do I, baby, why do I? And guys, una natin gagawin ay pupunta tayo sa ating PixArts. Kung wala pa kayong PixArts guys, pwede na siyang ma-download sa Google Play Store. Sa akin meron na. Simulan na natin. Una, pipindot itong may plus sa gitna. Click yan. Pipili tayo ng picture nating gawing thumbnail. Ayan. Ay background siya. Ang gagawin natin, i-cut out lang natin. Click cut out. Pipiliin natin tong person.
next guys. Bye-bye!